Let's sing a song full of hope, full of pain. Why don't you sing along, my friend? For it's our last refrain. Forever young. Hi guys, so I'm with my daughter right now. Siyempre, visit ko siya sa condo niya dahil namimiss ko siya. So ayan, nandito kami sa Robinson after 48 years guys. Kasi ang tagal ko na hindi nakarating dito. So, ayan. Papasyal ko kayo, samahan niyo kami. Tingnan natin kung anong bago dito sa Robinson. Diba? Halika dito na. Halika dito. Tingnan natin kung anong bago dito, guys. Dahil namimiss kong pumunta dito. Napakatagal ko na hindi nakarating dito. Visit muna tayo dun sa Dogs in the City. Baka may makita akong para sa aking mga 4 babies. Dahil naiwan ko sila today. So, yan. Samahan niyo kami. Aray! Bili ka ng damit? Magkano to? 121.50, mama. 121? Anong flavor to? Seaweed flavor. Kainin kayo nila yun? Seaweed. Ano to? Hotdog. Hotdog. Magkano isa nito? 150 to. Ang laki. Meron pa ako nito. Bibili ba ako? Huwag na, di ba kung meron ka pa naman, marami ka naman. Baka mapanis siya. Ano to? May pudding. Ay, mousse pala. Hello. Magkano to? Pasukin natin yung Japan Home.